Putol. Lechon karkar. Not yet, babe. Kana, karkar. Di ba dito sa kabila yung bilihan dyan? Doon. Na? Doon. Ayun. Oo nga, no? Saan kaya yung bilihan? Hindi, nilipat lang siguro yan. Kasi mukhang bago na yun. Dito yung dating merkado ng karkar. So yan inayos dahil sa bagyo. So nilipat yung mga nagtitinda ng litson doon sa bandang unahan. Baha. So bili tayo ng karkar, litson at chicharon. Baka dyan na yun. Bilihan ng chicharon. Ayan. Diyan na rin. Ah, dito yun. Diyan, mat-mat. Saan ba tayo? Nandiyan na yun siguro. There siguro. Kakaliwa ka. May nagta-traffic ba? Huwag tayo dyan. Hmm? Huwag tayo dyan, lakarin na lang natin. So ngayon mga sano, pumark lang kami doon sa bandang medyo malayo kasi alam nyo naman yan, traffic. So ayan, bili kami ng 1 kilong litson para kumbaga nakabili rin ng litson tsaka chicharon. So na-relocate na nila yung litsonan mga sano dito na Dito, litson. Ito na yun, pare-pareho lang yan. Pilay kilo litson? 600, very good. Sige. Mura pag dagag paliton. Nasaan nga yung libreng tikim? Ay, daga ha? Para lang. Ayan. Ayan. Ito, libreng tikim nila mga sano. Sotorete. Sarap. Ito, sa kilo be. Ano? Ayan. Very good si ate. Litson sa karkar mga sano, sikat yan. Masarap. Kahit walang sauce. Diba? Pila ka litson makakuha niyo sa kadlaw? Ayaw ng weekend hake, kay bota weekend kusog. Ordinaryo lang weekday. Ha? 5 to 6 baboy mga sano yung pure kayo taga karkar. Friend. Ha? Kunan natin dito banda. Daming pagpipilian, hindi lang litson. Hindi lang naman ayan ang karkar din sikat yan sa mga seafoods. Ayan. Saka yung puso nila pag binabato ka mahihilo kayo sa laki Yan ang puso. So daming tao. Maraming tao.
Seafood. Marami. Ayan yung mga highlights ng seafood. So. Ayan. Hipon, tsaka crabs, at saka yung lukot na masarap. Tsara, yan mo? Tsara. Sarap yan pare sa lechon. Ito? Apili po dari katay ng ano, sea grapes. Pero yung highlight sa Karkar, ayan. Shout out sa mga taga Karkar at sa mga naglilitsyon. Lita and Jewel Lechon. Ayan. Sila yung may magandang area dito. So asa? Yang ito gana gusto ko na. Apilian ni usanay. Asa sir? Lukot, gubot tas lukot. So maraming pagkain dito mga sano, hindi lang lechon. Respetary lag puso bisag kuan ka buo. Oh. Oh. 5 puso, miss. Ato lang pasuwayon po na ito. Dito tayo sa pinaka-highlights. Lechon. Chicharon. So, bili tayo doon sa tawid muna tayo. Tawid muna tayo. Kay ano, kay Matmat. So, mahirap dito kasi maulan. Pero pag di maulan, napaka-convenient lang dito. Dito kay Matmat. Yan. Yan si Matmat. Si Matmat. Matmat Chicharon. Good morning. Oh, wala lagi bagong luto. Ayan oh, ubos nga si Matmat oh. Ano na, pagkasyahin mo yung ano. Pagkasyahin mo. Dito. Nakahilira yung mga ano dito. Chicharon. Ayan, nakahilira dito yung mga chicharon. Isang linya dito, chicharon yan lahat mga sano. Pero kami nagkaugalian na namin dito sa Matmat. Ayan, sila Dudong may dala pang lechon. Ayan, isang nakahilirang chicharonan dito mga sano. Dito tayo sa tapat. Ayan, yung buong nakahilirang mga chicharon, tindahan ng chicharon. At saka doon sa kabila yung may building, doon yung lechon. So ayan mga sano, pabalik na tayo. Papunta na tayo ng isa pang town, Barili yata. Sige, puntahan natin yon. Ayan yung Karkar, pamilihan ng lechon tsaka chicharon. So maraming salamat. Maraming salamat mga sano. Let's go. Doon na tayo. Happy Sunday.